Pinangunahan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ang pagdaraos kahapon ng second quarter online nationwide simultaneous earthquake drill o NSED. Ginawa ang ceremonial pressing of the alarm ganap na alas 9 ng umaga kahapon at sinundan ng pagpapakita sa video ng iba't ibang ahensya ng gobyerno habang ginagawa ang duck, cover and hold at iba pang earthquake preparedness activity. May ilan ding grupo na sumali sa NSED Online at nagsagawa ng virtual earthquake drill. Ayon sa NDRRMC, umani ng mahigit 105,000 views at 80,000 engagements ang earthquake drill na ni-livestream sa Facebook at YouTube. Ang NSED ay ginagawa bawat quarter ng taon para ihanda ang publiko sa posibilidad ng malakas na lindol.